Kinikwestiyona ng grupo kung bakit hindi kasama ang dagdag sweldo ng mga kawanin ng gobyerno sa 2024 proposed national budget. Ang sagot ng Budget Department at NEDA sa pagsaksi ni Tina Panganiban Perez. Sinabayan ng kilos protesta ng ilang grupo ang pagsisimula ng deliberasyon ng Kamara sa panukalang 5.768 trillion peso national budget na isinumite ng Department of Budget and Management. Bakit daw hindi kasama rito ang aumento sa sahod ng mga empleyado ng gobyerno? Ibigay sa amin ang nararapat na benepisyo. Sabi ng DBM, may ginagawang pag-aaral tungkol dito at inaasahang lalabas ang resulta sa Oktubre. While it's useful to have another round of salary increases for government, we also have to look at the implications of that for the rest of the labor market, no? Sa private sector. Sa 2024 proposed budget, pinakamalaking alokasyon ang napunta sa edukasyon, 924.7 billion, mas malaki ng 29.5 billion kumpara ngayong taon. Pero puna ng kabataan party list, bumaba umano ang budget para sa state universities and colleges habang tumaas naman ang hinihinging confidential and intelligence funds ng ilang ahensya ng gobyerno. 699.2 billion pesos o 12% ng panukalang budget ay para naman sa pagbabayad ng utang. Para sa 2024, ang projected fiscal deficit o kulang na pondo ay 5.1%, kasama sa pagkukunan ng pondo para sa budget ng ilang panukalang buwis. May mga nakikitang hamon sa ekonomiya sa 2024 ang economic managers ng pamahalaan. Pero tiniyak nilang makakamit naman ng bansa ang economic targets nito tulad ng 2-4% na target inflation sa katapusan ng taon. There is a risk of a global economic slowdown that will also drag us down a little bit. It's a good thing that we have ample reserves. Pangako ni House Speaker Martin Romualdez, sa loob lang ng 5 linggo ay aaprubahan ng Kamara ang panukalang 2024 national budget. Nanawagan siya sa mga kongresistang himayin mabuti ang panukala. Obligasyon po natin na tiyakin na bawat sentimong buwis na ibinayad ng ating mga kababayan ay magagamit ng tama at nararapat. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.